PisoNet naman po na may closure notice sa Dagupan na huling nag-ooperate. Menor de edad na abutang naglalaro. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Nahuling nag-ooperate pa rin ang isang PisoNet sa Barangay Maluwad, Dagupan City noong Agosto 9 matapos baliwalain ang naunang closure notice ng lungsod. Ito ay matapos ang verification operation ng mga takuhan ng Dagupan City Police Office, Police Station 4, katuwang ang mga opisyal ng Barangay Maluwad. Doon umano na kumpirma na patuloy na nag-ooperate ang naturang establishmento sa kabila ng nauna ng kautosang ipasara ito. Batay sa ulat ng pulisya, 2 coin-operated computer units ang kinumpiska alinsunod sa City Ordinance No. 2383-2026 na nagbabawal sa illegal na operasyon ng PisoNet sa lungsod. Natuklasan pang may isang minor de edad na naglalaro sa loob mismo ng establishmento na agad namang itinurn over sa barangay officials alinsunod sa Child Protection Protocols bago muling ibalik sa mga magulang nito. Nasa kustodiya na ng pulisya ang 2 nakumpiskang unit para sa safekeeping at kaukulang legal na disposisyon. Dagdag ng mga otoridad, isinagawa ang operasyon sa kabila ng malawakang pagbaha, dulot ng habagat at mataas na level ng tubig sa ilog. Kasama niyo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatap IFM. IFM News. IFM News. IFM News.